Okay guys, ngayong araw magluluto tayo ng octopus. Ayan, maliliit lang pero masarap to. So ang gagawin natin, linisin muna natin, tapos pakuluan. Ito pala guys, nagbababara ng octopus ay Sprite. So mga isang oras ko binabad para mabilis lang palambutin. Tapos gagawin natin, tagal natin ng ngipin. Paglilinis nito guys, ito lang unang gagawin. Ito iba yung mga galamay, magkadikit yan. So pag-iwalayin yan para pag pinalambot nyo, manunuot siya doon. Yan, ngayon pakita. Yan o, pag-iwalayin. Ito, di ba magkadikit? Putulin niya yan dyan hanggang doon para manunuot talaga kung ibababa niya sa Sprite. Yan, magkaiwalay na lahat. Next, dito sa loob may mata yan dyan. Ang ngipin yata ito. Hiwaan niya dyan. Hiwa para matanggal yung ngipin na to. Ito. Tapos pisilin niyo palabas. Parang tagyawat yan. Ayan. Yan guys, ngipin yan. Ngipin. Okay. Last. Kaya sa naman. Malilit lang to guys, no? Wala kasi tayong makitang malaki. Okay. So next natin gagawin guys, ito. Papakuluan natin ito. Papakuluan natin sa Sprite. Yan, bawal na po sila dito. Iusin lang natin para masakop lahat ng Sprite. Yan. Dapat guys, mabaw ha. Masakop lahat ng Sprite. Ay, grabe po na naniwan ng mga natutulog dito. Clearing ito nga pong local eh. Tama-tama nga po lang. Yan. Dito yung mga kinakalat nila. Para hindi mabigla yung pagkulo. Pangit din kasi pag mabigla yung pagkulo. Hindi siya lang. Nagkalat na kapilalo tayo. Tayo muna natin yung lumambot guys. Siguro mga 30 seconds, 30 minutes. Halo natin oyster sauce, bawang, sibuyas, luya, lagyan ng magic sarap. Tapos konting curry seasoning, konti lang. Toyo, suka, Sprite ulit, saka paminta. Okay, kumukulo na. Ayan o. Gagawin nyo, pag kumulo na, susukin nyo lang ang tinidor. Tansyahin nyo lang pagka medyo malambot na. Yung madali na siyang ngayon. Ayan, okay na to. Okay na to. Oh. Yaw na natin to guys para lumamig. Pag malamig na siya, chop-chopin natin.
Tapos mabilis, guguntingin na lang. Ano yun, guguntingin. Mainit. Malambot na. Mabilis lang. Yan na, next. Gigisa ko natin ito. Papakulo na tayo ng konti. Tani. No. Yan na natin matunaw. Unahin eh. Unahin ang duya muna, no? Duya muna para masunog. Kaya ko ni. At mga ano lang. At mga tatlo lang. Pwede na ba yan makat? Paminta, wala naman pamintang duro. Paminta.
Yun lang. Next time, dinosaur naman. Bye. Woo!